Kakain na si Ate Nabin. Ang sarap ng ulam niya. Malunggay at kalabasa. Ayan, kukuhanin ko lang. Kakain na ang dalaga. Kakain na. Maghahaponan na ang bata para maagang mapalitan na diaper. Nasakal. Naano kasi ang lieg pagbuhat. Mamaya na kita palitan ng diaper. Pakakain mo na bago matulog. Mamaya ka na magpalit ng diaper. Pupo ka ba? Hindi ka nag-ano ha? Pakilapit mo nga ng ventilador, Vincent. Ang init. Grabe, yung ventilador, lapit mo nga ng konti. Ang grabe yung init. Ano? Ang init, baby. Ano? Grabe yung init. Wala pa, tubig pa lang yan eh. Tanggalin ko ang salamin ko. Kasi nabubugahan. Nabubugahan ng puro gas-gas na. Sarap. Sarapan na. Sarap nito, kalabasa at malunggay eh. Kaya sarap ng pagkain mo, kalabasa at malunggay. Tagal na kasi hindi kita napapakain ng malunggay eh. Napapaulam ng malunggay. Layo na kasi ng ano dito eh. Kuha na ng malunggay. Naubos na kasi ang ano ng malunggay dito eh. Oh.
Sarap. Sarap na. Ay, sorry. Gamot niya po. May ano po. Oh. Titingnan ko lang kung may ano eh, parang may buhok. Sarap. Yummy, yummy. Pati kalabasa at malunggay. Na. Tagal mo na kasi hindi nakain ng malunggay. Hindi kita nagugulay ng malunggay. Ang hirap na kasi hanapan ng malunggay dito eh. Malayo. Kaya may malunggay ako dyan, nandyan sa rest. Pang ano mo, sabaw mo lang. Pag wala tayong ulam, basta ikaw ay may sabaw na malunggay, okay na yan, ano. Okay na yan, baby. Pag wala tayong ulam, sabaw ng malunggay, okay na sa'yo. Kaya mayroon ako dyan sa rin. Pangit na mga dahon ng malunggay, may puti-puti kasi init. Ay. At sleep na. Sleep na ba yan? Sleep na ba yan dalaga ni mama? Pag-iisa, sleep na ba yan?
you, thank you.